guys! Welcome back sa aking channel, Jason's Escapade Ideas. Just click here to subscribe and ring the bell. Thank you guys sa pag-like nyo tsaka sa pag-subscribe nyo guys. Okay guys, last time pinag-usapan natin yung pag-adjust sa upuan, kung paano maging komportable. Tapos yung sa mga salamin natin kung paano mag-adjust. At ang importante sa lahat, kailangan mo nang suotin ang seat belt bago sumabak sa pagmamaneho ng automatic na kotse. Ngayon guys ay ituturo ko naman sa inyo yung mga parts o mga parte sa loob ng automatic na kotse. Okay guys, una natin ay ang steering wheel guys. Ayan guys, dapat ganito guys yung hawak sa steering wheel. Kailangan 9 o'clock and 3 o'clock, 9 a.m. and 3 p.m. ganito. Sa mga amateur ganito guys ang paghawak, hindi ganyan, kailangan ganyan. Ito naman yung ating transmission. Ito ang parking, ito ang reverse, neutral, tsaka drive. Ito ang handbrake. Ito ang power control o yung automatic power control sa mga ito ay sa mga window, sa bintana. Tapos ito ay sa salamin. Tapos makikita nyo sa baba, ito guys yung sa gas. Ito ay sa preno. Dahil nga ito ay automatic guys, wala itong clutch, kaya ang isang kaliwang paa mo ay dapat ay nasa steady position lang, relax. Ito ang preno, ito ang gas. Ito naman ang dashboard. Pagka binuksan natin to guys, makikita nyo guys, ayan ang dashboard. Ito yung kilometer per hour yung tinatakbo natin. Ito naman yung revolution per minute. Ito naman nagsasabi kung mainit o malamig o overheating na tayo sa ating coolant. Ito naman yung ating gas yan. Tingnan nyo guys, ito dahil nakapula to, ibig sabihin yan naka standby ang ating handbrake. Once na binababa natin ng handbrake, yan, mawawala na yan. And then pagka binaba natin yung handbrake natin, tingnan nyo guys, baba natin handbrake natin, and then tapakan ang preno, kasabay nun i-reverse natin yan at magre-reverse din siya. Kaya yan, nagre-reverse din tayo guys, naka-reverse din tayo. And then pag tinapakan ulit natin ang preno, ilagay natin sa neutral, mag-neutral ang dashboard. And then pagka nakatapak ulit ang preno, and then ilagay natin sa drive, naka-drive at nagda-drive din tayo. So yun guys. At tingnan nyo guys, kapag pre-park natin, papark yan. Pagka park, kailangan itaas ang handbrake. Tingnan nyo guys, nag-ilaw yung handbrake, at kapag tinanggal natin yung tawag nito, seatbelt natin, yan, at binalik natin yung seatbelt, bilang na ulit siya guys. Ito guys yung power button, yan. This is the window, paano mag-adjust. Kailangan left, yun kung paano umuulan. This is sa bintana. Ayan guys, natutunan nyo na yung mga parts sa loob ng kotse, at sa susunod natin ay magdadrive na tayo guys. Kaya click subscribe and ring the bell, and thank you guys, salamat.